Hi everyone and welcome back to my channel. This is Rebranding Tutorial. And then ang ating gagawin ngayon ay gagawa tayo ng video kasi may maraming mga nag-request na gagawa daw ako ng video kung paano mag-nut test and of course mag-strand test. So ano ba ang nut test at strand test? Itong process na ito or itong part na ito ay ito ang pinaka-importante sa lahat kasi dito nyo malalaman kung successful ba ang inyong rebound or hindi. So sa mga nagtatanong or sa mga taong sumusubaybay sa akin na nagtatanong na pwede ba na akong gumawa ng video, ayan, so ito na. But before anything guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please subscribe naman po and maraming salamat. So before ko ipapakita kung paano mag-nut test or strand test sa part ng pagre-rebound, so may importante lang akong ibabahagi sa inyo. So kapag nagre-rebound tayo guys, ang kailangan natin talaga is technique. So kung may sarili kayong technique, i-apply nyo yan. So sa pagre-rebound, kailangan talaga ang pag-nut test at pag-strand test kasi dito nyo malalaman kung naluluto ba ang buhok o hindi. Kapag hindi kayo nakakapag-strand test, I'm sure hindi magiging successful yung mga rebound natin guys. Kasi una sa lahat, ang strand test ay nagmi-measure yan kung, like I said, naluluto ba yung buhok sa medisina or hindi pa. Ang pag-strand test guys, sa ginagawa ko, ang pag-nut test ko or strand test, a-applyan ko siya ng medisina. Right after sa pag-apply ko ng medisina guys, dyan ako magsa-start ng mag-leave ng allotted time. So, mostly 1 hour talaga ang ginagawa ko. 1 hour, pagkatapos ng 1 hour, mag-nut test ako. And then, pagkatapos ng 1 hour and 20 minutes, mag-strand test na naman ako. So, sit back lang guys, kasi may video ako na ipapakita sa inyo kung paano mag-nut test at kung paano mag-strand test. So, ito na ang ating client guys. Nalagyan na natin siya ng straightening cream and after 1 hour, ito yung ating pag-nut test. Remember guys na nut test, ito yung tinatawag na nut test. Itatali natin. Itatali natin, ayan. At kapag bumubuka pa siya, ayan, bumubuka pa siya guys. Yung pagkatali natin, bumubuka pa, ibig sabihin, hindi pa siya naluto. So by the way, kapag mag-nut test kayo, dapat yung tatlong side ang ina-nut test nyo para malalaman nyo kung naluto na ba talaga yung lahat na buhok. So ayan, mamubuka pa siya. So ganitong case guys, i-extend ulit natin ng oras. Ayan guys, i-extend ulit natin ng oras. At after pag-extend ng oras guys, ina-nut test na naman natin. So itong buhok niya, na-leave natin ito ng 4 hours and i-half. Ewan ko. Hindi ko alam guys kung anong nangyari sa buhok niya. So after 3 hours, na-extend natin siya ng 3 hours and i-half. After 3 hours and i-half, kukuha na naman tayo. Mag-nut test ulit tayo. Ayan. So, hindi na siya bumubuka, bumabalik. So, ibig sabihin, naluto na yung buhok. So, yan guys ha. After 1 hour, mag-nut test kayo. At kapag hindi pa naluto, extend ulit. Ito yung strand testing. Hilain natin. At kapag mangulubot na siya, dapat dahan-dahan lang ating pagkahila. Kasi baka maputol yung buhok. So, kapag mangulubot na siya, ibig sabihin ay naluto na yung buhok. So, ito ang ating
strand testing, guys. So ayan, kuha tayo dito sa ilalim. Dapat sa ilalim talaga kayo kukuha ng buhok. Kasi hindi pa siya bilad sa araw. Ayan, na-test. So hindi na siya bumubuka. So ibig sabihin na luto na. And then kukuha na naman tayo dito sa ilalim. Mag hair strand tayo. Strand testing. Ayan, kukuha tayo ng maliit lang. Kasi strand lang, guys. Tapos hilain ng, ayan, kapag mangulubot na, ayan, ibig sabihin na luto na. Huwag nyong i-extend niya na yan, guys, kasi kapag masubrahan yan ay madamage or masunog yung buhok. At ito, binabanlawan na natin, guys, ang ating client. So sa mga nagre-request about sa nut test and strand test, ayan na po. Sana ay nagustuhan nyo at always remember po na kapag naluto na yung buhok, banlawan natin ang tubig kasi yung iba nagtatanong talaga kapag after daw sa allotted time ng paglalagay ng straightening cream, babanlawan ba daw? Oo, dapat talaga banlawan kasi wag nating hayaan yung straightening cream na na nandoon pa sa buhok. So dapat talaga banlawan. Kapag nagkagawa kayo nito ng strand test at saka yung nut testing, I think lahat ng mga reban nyo ay magiging successful kasi ito yon. Sa pagre-reban, kung magre-rely ka lang sa medicine at only sa plancha, hindi ka makaka-achieve. So dapat talaga kapag nagre-reban tayo, we have to consider everything. Like nandun yung picnic. And then, first talaga yung strand test at saka nut testing. Kasi kapag hindi nyo alam or hindi kayo mag-nut test at mag-strand test, hindi nyo malalaman kung ang buhok ay naluluto na sa medisina or hindi pa. So, ayan guys. I hope may maliit kayong natutunan sa video na ito. Maraming salamat pala sa mga taong sumubaybay sa aking channel all over the world. Nag-comment kayo at sa lahat din ng mga nagre-request about sa product review, hintayin lang po natin kasi naghahanap po ako ng way kung paano ko makukuha yung product na gusto nyong i-review. Gusto nyong ipareview sa akin. Ayan, so maraming salamat everyone and sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga nangyayari or sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat!